Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreakan ang video sa France Rhythm, ang ilang original composition. Kini request ni sa atong subscriber na kini siya, kini nasib, kini yaning request. Busa karon atong paminawon ang ilang original composition nga Maskara. Oo, Maskara ang title ani. Atong paminawon kung unsa kanindot ba ni o nabatay ikasulti bahin ani nga negative o kan. Okay? Sige, ato nang pagasugdan karon, di na ta maglangay. Pa naman tayo laing gihuwat. Pero isa, so wala pa nakasubscribe diha, subscribe na. Para ma-notify mo sa sunod na mga video nga i-upload. I-like na lang po para i-recommenda na YouTube nga to sa bang mga tao nga wala pa nakakita ani nga video. Okay? Sige, buhatan na. Ay ta magsugod, mag-intro sa ta. Okay. Okay, so good na ta. Alright, hi guys. This is another composition of France Rhythm. Alright mga ka-rhythm dyan. Maskara. Subscribe mo sa ilang channel. Okay. Wapo ang gitaro. Isa. Kadungog mo ito nga intro. Grabe karakayo. Kakuan mo ito nga intro. Unsay katunog ato. Ang katunog murag sa Metallica, di ba? Murag. Sa Metallica ng kanta sa Metallica nga Sad But True. Di ba? Mo na intro. Murag dito na nilagi ko gyapon. At padayon ta. Hirap isingin ang mga taong hindi naman natutulog. Ilang lagi ang mga mata, ngunit bulag sa katotohanan. Grabe kining nga kanta nila murag pang kuan. Murag nagpaigo gihapon kay pang igo nga kuan. Parang basta naa sa kuan, murag naigiigo ani nga kanta gihapon. Grabe pa pagkakuan. Bahin sa atong kuan ba atong sa komunidad nato naigipaigo ani nga kanta. Ang panlabas na anyo'y tila isang magting tupa. Naagyod. Ngunit sa likod ng salamin ay isang maitim na maskara. Ngunit hanggang saan mananatili ang Wapo kayong transition, no? Wapo kayong pagkuan sa gikan sa naka-distort baling tingog sa gitara. Michin nga to sa pagka-bugnaw nga tingog gali sa gitara. Nindot kayo. Grabe po. Grabe po pagka-buuan ni Chin po, no? Grabe niya pagka-arrange ani.
Nindot kayo. Murag sa gamit hinuon. Sa gamit ani nila nga kuan ka ani sa ilang kuan, sa ilang pedal. Sa gamit ani yung pedal ni Chin ba para sa iyang gitara. Chorus man siguro na pag change na. Ganitong pa Hmm? kukunwari. Na, nindot kayo. Hihintayin mo pa ba na mahuli? Dumating ang dilim at wala nang silbi ang salamin. Oh, missing ka. Silipin mo, pakinggan mo, ito'y para sa'yo. Oh, subukan mo. Imulat ang mga mata at huwag nang magtago pa. Wapo kay nga kuan pud gihapon. Rocket siya. Naunta na blending ni Chardery. Pero di kay maklaro tungod sa distort sa gitara. Ano di kay maklaro pero kung imuging panon dili ako naka-headset ko karon nindot kay paminawon gihapon. Na gihapoy blending. Sa likod ng maskara. Oh, sad but true. Tamis ng iyong mga pangakong bitiwan kay sarap pakinggan. So good naman das Chino. Anin mo isang aklat na naghahaya ng ating kaligtasan. Grabe gamitan niya og anong vibrator diri sa ko sa iyong gitara. Nindot kayo. Ano sa niyang kuan? Grabe. O tulo ra gud sila. Wa man si Dudes. Sa una ra man pud lagi ni. Wa pa gamay pa siguro si Dudes ani. Pero master na dais Chino. Sa una ra gani nga kuan. Master na kay gitara. Ayun ka iyang arrange ning pagkakantahan eh. Nindot kayo. Grabe ka talented kayo. Talented kayo. Kumakaway, akala'y hangad ang kalayaan. Ngunit sa ilalim ng iyong mga pay, kay rami mong naapakan. Okay. Ngunit hanggang saan mananatili ang ganitong pagkukunwari. O, diba? Wapo kayong haming. Dungog yung haming nila duha. Naagi di hapon. Bisag. Wala na. Ilan na ng kaugalingon ha. Ilan ng original nga compose. Nindot gihapon. Pagkahaming gihapon. Ayaw gid sila sa music yun. Hihintayin mo pa ba na mahuli? Dumating ang dilim at wala nang silbi ang salamin. Yo, Boss Francis oh. Bisig ka. Silipin mo, pakinggan mo, ito'y para sa'yo. Subukan mo. Imulat ang mga mata, huwag kang magtago pa sa likod ng maskara. Huyog. Oh. Grabe nga gitara. Oh, paminawa. Grabe. Grabe mo. Nakita na ginang tingog sa gitara ni Chin. Grabing kitoy sa kamot. Grabe no? Grabe. Apadayon ta kay murag kuan lang ko. Grabe na mangha o na murag tinga na grabe. Master kayo ganiha. Nagsugod pa lang. Grabe ng adlib-adlib. Karon naapagidi ay. Oh. Grabe. Oh, piyong-piyongan ba?
Hmm. Ngunit hanggang saan mananatili ang ganitong Bahin sa pagitara ni Chin. Grabe gid kalisod kay naging nanay kung ikaw nga wala kay bari ba kay kuan sa kuan ba wa kay kuan sa gitara. Kung ikaw na kay spirit o gugma gindi sa paggitara, bisan unsa pa na siya ka kuan mapaminaw ni mga lain paminaw pero kung imo ging paminawon kaayo, nindot kayo na, lisod kaayo bali ba kay una oh? Diin man siya na-inspire o diin iyang idea ana nga nakakuha siya ingon ana nga pagsulo bali sa gitara. Lisod kay na oy asa mo imong hunahunaon dagan sa kanta. Di ba? Lisod kayo. Pero nakuha ni Chin. kukunwari. Mhm. Hintayin mo pa ba na mahuli? Dumating ang dilim at wala nang silbi ang salamin. Oh. Mhm. Oh, busy ka. Silipin mo, pakinggan mo, ito'y para sa'yo. Oh, subukan mo. Imulat ang mga mata at huwag nang magtago pa. Oh, busy ka. Mhm. Silipin mo, pakinggan mo, ito'y para sa'yo. Oh, Oh. subukan mo. Imulat ang mga mata at huwag nang magtago pa sa likod ng maskara. Busy ka. Blending na. Silipin mo, pakinggan mo, ito'y para sa'yo. Oh, subukan mo. Imulat ang mga mata, huwag nang magtago. Di ba ka ang kining nga kanta murag noon apil lang gina iyang amahan ani si Francis nga bahin sa pagkuan sa gitara sa tono nakakuan gihapon na siya naka tudlo siguro po naka Chin pero sa akong tan-aw kaya ni Chin kung unsay iyang gusto nga tono o solo sa mga gitara kaya na niya kay ang bali sa iyang amahan naghawid ra mag-bass papupog kayo away tanaway ay nagon po sige atiman di Chin siya pa bahala sa iyang kuan kay para kuan okay kayo. Pasilikod ng maskara. Mhm. Oh. Oh. So ni ikaduha nga kuan? Kaduha ni siya nga adli bali? Murag bot kung mobalik pa ni siya kanta ikaduha na siya nga kuan sa adlib kung padung na pahuman murag mabutang ni interlude ni siya. Gitara oh. Interlude. Pahuman na gid ito. Rak ka na. Salamat po. Sana po yung enjoy kayo lahat. Subscribe mo sa ilang channel. Kalaag mo din is dudes day. Mawa ka apil. Naglaag din. Galing sa basketball, guys. Nagdog basketball ko do. Okay. Mana ta? Sige. Okay. Uman na kita. Grabe ka nindot kayo na po. Nindot kayo ilang komposisyon. Lisod kayo na.
Ako lang nakuanan sa primero sa pag-intro sa gitara ni Chin. Murag nakapaminaw gini si Chin sa kuan. Iya mang nasundog nasundog bali ang kanta sa Metallica ba? Sa intro. Ang pagtugtog kanang kanta mo na sa Metallica, Sad But True na siya. Adi ko makakuha na kay hilig po tag Metallica po. Tigo po daan na gamay. Anak ko nga, sus. Ano po, inspire mo ni sa Metallica mo nga intro ni. Mauntong nikuan ko gani ha. So, bahin po sa lead ni Chin. Paapo kayo. Kapo kay lisod kay nang para sa ingon ana sa iya nga kuan. Para sa ingon ana pangidaron ba di ko katuo ba nga muli di nag-ingon ana ka kuan. Taas to nga lead pod. Ayo gid siya mo kuan sa gitara. Maayo gid siya. Iya hanas na kay siya mo gitara. Bawo na gid siya asa ang dagan sa mga kamot gali. Diha asa aon sa mga kung sa tawag ana nila nga kuan mga skill o ipag-iskala ba sa kuan chords. Bawo na si Chin gyud. So, bahin kang char drums pa sa char ani balik karon sa bag-o nga si Dudes naman ang drums bali si char back up siya normal ra ang kuan sa drums nagay pibagsakan nindot kayo rock ni karon so ang sa iyang amahan nga si Francis ang iyang pag-bass siya po'y lead vocals bali ani nga kanta nindot kayo ang tingog po niya nabagay sa ani nga kanta ba naapo do'y pagkarakain ko pang pretty ra ni si Francis ang iyang tingog dahi nindot po dahi kayo nindot pang rock bali atong nakita gid karon nga naagid sila ikuan good dapat sila atong ni ikuan nga nani sila recording bali ba nga maapil na sila mukanta na nga sila nga to sa example mukanta na sila nga to sa wish gali 107 wish bus ingon ana dapat mukanta na sila dito na sila sa ilang mga music na ana sa Spotify bali oo nindot kayo grabe kang katalented kaya ani manganta ba tanan diba sa inyo kasulti ani nga video na to kating pag-react na to karon diba nindot kayo sige hangtod sa sunod ini si Indians TV peace out.